The Third Republic of the Philippines. The Third Republic of the Philippines was inaugurated on July 4, 1946. It marked the culmination of the peaceful campaign for Philippine independence and the recognition by the global community of nations, which is the Commonwealth of the Philippines, joining the United Nations on June 14, 1942. There were 6 administrations through which the Third Republic of the Philippines comprised of, which were the Rojas, Quirino, Magsaysay, Garcia, Macapagal, and Marcos administration. A brief description of each presidents in the respective administrations will now be presented. Pangulo Manuel Acuña Rojas, anak ni Ricardo Rojas Sr. at ni Rosario Acuña. Isinilang noong unang na araw ng Enero 1892 sa lalawigan ng Capiz. Bago maging Pangulo, maraming posisyon sa gobyerno ang kanyang pinagdaanan. Nagsimula ang kanyang pagsisilbi bilang halal na konsel ng Capiz. Matapos ito ay naging pinakabatang gobernador naman ng kanyang probinsya. Napabilang din siya sa mababang kapulungan ng Kongreso kung saan sa loob ng 12 sunod-sunod na taon ay nagsilbi siya bilang Speaker of the House. Bukod sa mga yan, naging member din si Jonas ng Constitutional Convention, Secretary of Finance, tagapangulo ng National Economic Council at National Development Company, Brigadier General ng United States Army Forces in the Far East, guerrilla leader at military leader ng Philippine Commonwealth Army. Naihalaw din siya bilang senador ng bansa kung saan siya ang napiling maging tagapangulo ng Senado. Nang sumunod na taon, bago ganapin ang halalang panguluan, tumiwalag si Ross at ilan sa kanyang kaibigan sa Nationalista Party upang buuin ang Partidong Liberal. Si Ross ang naging kandidato ng partidong ito para sa pagkapangulo. Nakalaban niya sa halalan na iyon si Pangulong Sergio Osmeña na tumatakbo para sa kanyang ikalawang termino. Nanalo si Ross ng 54% ng kabuuang boto. Nanumpa siya bilang Pangulo noong ika-23 ng Mayo taong 1946. Ilang buwan pagkatapos ng umpisa ng kanyang termino, naiproklama ang kasarinlan ng Pilipinas sa Estados Unidos. Ito ang dahilan kung bakit si Rojas ang tinaguriang huling Pangulo ng Commonwealth at unang Pangulo ng ikatlong Republika ng Pilipinas. Lugmok sa problema ang bansa sa pag-uumpisa ng kanyang panunungkulan, matindi ang tinamong pinsahan ng bansa sa giyera sa pamagitan ng ayuda mula sa United Nations at sa Estados Unidos. Nasimulan agad ang mga proyekto para sa muling pagsasayos para sa mga nasiyang estruktura tulad ng mga kalsada at para-aralan. Sa administrasyon din ni Ross ang nabuang konsepto ng pagtatag ng Bangko Sentral ng Pilipinas upang mapayabong ang ekonomiya ng bansa. Dagdag rin ni Ross ang sektor ng agrikultura. Ipinoklama niya ang epektibo sa buong bansa ang Rice Share Tenancy Act of 1933 na sinusuportan ang Republic Act 1943 o ang Tenant Act. Ipinagkaloob din ni Ross ang amnesty sa lahat ng kinasuhan ng sinasabing nakipagsabuatan sa mga Hapon, kabilang si Pangulong Jose P. Laurel. Ang desisyong ito ni Ross ay nagbunga ng muling pagkakaisa ng mga Pilipino. Bagamat sa pagbangon ng sentro ng bawat pagkilos ng Administrasyong Rojas, binalot naman ito ng kontrobersiya. Kabilang dito ang korupsyon sa kanyang pamahalaan at ang pag-aabuso ng military na kanayunan ng napaigting muli sa kilusang makakaliwa. Ang hukbong ng bayan laban sa mga Hapon o ang hukbalahap na pinamumunuan ng kanilang supremo na si Luis Tarok. Sa kaysayan ang dalawang problemang ito ang naging mantsa sa magandang pamamalakad ng kanyang gobyerno. Hindi natapos ni Pangulong Ross ang kanyang terminong ika-15 ng Abril taong 1948. Matapos sa kanyang talumpati sa Clarkfield, Pampanga, inatake sa puso si Ross sa araw na iyon at binawian din ng buhay. Manuel Acuña Rojas, ang ika-5 Pangulo ng Pilipinas. On November 16, 2015,
the country will be celebrating the 125th birthday of President Elpidio Quirino. Far from the knowledge of the masses, this person started serving the country as a teacher at the age of 16. He was also regarded as the first Secretary of Foreign Affairs by the first President of the Third Republic, Manuel A. Rojas, as well as being the second President of the Third Republic in 1946. Though we have the concept of diplomacy even in the early times of men, for the history of the Philippines up until that point, no Filipino citizen was appointed as the Secretary of Foreign Affairs. In the lecture of Dr. Ricardo Jose at the Department of History of the University of the Philippines, entitled Elpidio Quirino's Role in the Development of Philippine Foreign Policy, President Quirino used his experience as a personal secretary of Manuel L. Quezon during his independence missions in the United States and his exposure to talking to the higher-ups of foreign nations. He established the Department of Foreign Affairs from scratch. Aside from the Filipinos who went to the United States to acquire training in diplomacy, President Quirino handpicked the best of the best in the country when it comes to diplomacy. A few of these select are writers and intellectuals. After quite some time, he created an exam for people who are willing to become diplomats for the Philippines. As the Secretary of Rojas, Quirino helped him establish and strengthen the 4 pillars of Philippine foreign policy. These pillars are namely close cooperation with the United Nations, close relations with the United States of America, friendly relations with neighboring countries, and lastly, devotion to world peace. Upon talks about military bases agreements with the United States of America, the Americans wanted to establish 40 military bases all over the country, which President Quirino strongly disapproved of. Upon more negotiations, President Quirino lowered the number of bases to be established in the country into 23. A diplomatic election was also opened in 27 different countries. According to the President of the United Nations General Assembly, Carlos P. Romulo, President Quirino was responsible in the creation of the Department of Foreign Affairs and launching it in the foreign map. Furthermore, according to Augusto de Viana, on the other hand, he professionalized the Philippine diplomatic service, making him the father of Philippine foreign service. Ramon del Fierro Magsaysay. Sinilang noong August 21, 1907 sa Ipa, Zambales, sa isang panday at guro. Siya lang naman ang tinawag natin champion of the common people. Hindi mahirap si Magsaysay. Anak ng Panginoong may lupa ang kanyang pamilya. Ngunit sa murang edad pa lang ay nakitaan na siya ng pakikisama sa mga kasama. Habang sakiting estudyante sa Maynila, si Monching ay naging interesado sa mga makina ng sasakyan, kaya pumasok na ordinaryong mekaniko sa Tritran Bus Company. Noong panahon ng Hapon, naging military governor ng Zambales at bilang pinuno ng gerilya, tinawag siyang Chow. Dahil sa galing niyang mangalap ng mga supply at pagkain sa kanyang mga gerilya sa kabundukan. Kaya naman, inilal siyang kongresista ng kanyang mga babayan na naging dahilan upang mapaglabi siya sa Kongreso ng Estados Unidos para ipasa ang Batas Rogers, upang masiguro na magkakaroon ng benepisyo ang mga veterano ng digmaan at kanilang mga balo. Mabilis ang kanyang naging pag-angat sa kapangyarihan. Naging kalihim ng tanggulang pambansa noong 1950 at sa ilalim niya, nagkaroon ng panibagong tiwala ang bayan sa sandatahang lakas, lalo na sa paglaban sa mga mandirigbang hook. Ang pagiging down-to-earth niya na ito ang nagpabago sa kampanya sa Pilipinas. Hindi man siya palaisip ng long-term plan para sa bansa. Ang una niyang tinugunan ay ang mga batayang pangangailangan ng tao bilang Pangulo. Nakinig din siya sa hinaing ng mga tao 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Nang buksan niya ang bukana ng mga palasyo ng Malacanang sa mga tao, naging daluyan siya ng ginhawa ng bayan. Sabi niya, "He who has less in life should have more in law." Sayang lang, hindi na nakapag-second term si Magsaysay. Nag-crash ang eroplano niya noong March 17, 1957 sa Bundoc, Manunggal, Cebu. Nananatiling si Magsaysay ang sukatan kung hanggang saan ang sinseridad ng ating mga pinuno. Pangulong
Carlos Garcia. Matapos masawi ni Pangulong Magsaysay dulot ng pagbagsak ng sinasakyan niyang eroplano, pinanumpa ang kanyang vice-presidenteng si Carlos Garcia upang punuan ang nabakanting posisyon. Ipinanganak sa Talibon, Bohol noong November 4, 1896. Isang guro, abogado, manunula at ekonomista si Garcia bago pa man pumalaot sa mundo ng politika. Bilang presidente ng bansa, naging tatak ng Administrasyong Garcia ang kanyang Filipino First policy. Sa pulisiyang ito, sinigurado ng kanyang gobyerno na mabibigyan ng higit na pabor sa aspeto ng oportunidad na makapagpalago ng negosyo ang mga namumuhunang Pilipino kumpara sa mga banyagang mangangalakal. Nilabanan din ni Pangulong Garcia ang komunismo sa bansa noong siya ang nasa pwesto sa bisa ng Republic Act No. 1700. Ipinagbawal ang pagsapi sa mga revolusyonaryong organisasyon na sumusuporta sa komunismo. Sa kanyang administrasyon, pinaiksi rin ang pagpaparenta ng mga base ng Amerikano sa bansa ng hanggang 25 taon na lamang mula sa orihinal na 79 na taon. Sa kabila ng mga naiambag ni Pangulong Garcia sa bansa, hindi siya pinalad na manalo para sa kanyang pangalawang termino sa pagkapangulo. Tinalo siya sa halalan ng kanyang vice-presidente noon na si Diosdado Macapagal. Matapos na hindi pala rin sa halalan, bumalik si Garcia sa Tagbilaran upang ipagpatuloy ang kanyang pribadong pamumuhay. Namatay siya noong June 4, 1971 dahil sa atake sa puso sa edad na 74. Sa kasalukuyan, ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa libingan ng mga bayani. Si Garcia ang unang pangulo ng bansa na nailibing doon. Carlos Polistico Garcia, ang ika-8 pangulo ng Pilipinas. Pangulong Diosdado Macapagal. Mula sa isang mahirap na pamilya sa probinsya ng Pampanga, nakilala si Pangulong Diosdado Macapagal bilang the poor boy from Lubao. Bitbit ang kanyang pangako, bibigyan ng tuldok ang korupsyon sa bansa. Tinalo niya ang nooy kasalukuyang Pangulo na si Carlos Garcia sa halalan ng may malaking agwat sa bilang ng botong natanggap. Kabilang sa mga ginawa ni Macapagal ang pagsasagawa ng batas upang maisaayos ang sektor ng agrikultura. Una na rito ang pagsasabatas ng Agricultural Land Reform or Republic Act No. 3844 na nagbukas ng oportunidad na magkaroon ng sariling lupang sakahan ang mga maliliit na mga magsasaka sa bansa. Sa naturang batas, nabigyan din ng karapatan bumuo ng samahan ang mga nagtatrabaho sa sektor ng agrikultura, bukod pa sa kasiguruhang makatatanggap sila ng sahod na ayon sa minimum wage law. Hindi naman kinalimutan ni Pangulong Macapagal ang kanyang pangako na bigyan solusyon ang problema sa korupsyon. Upang pasiglahin ang ekonomiya, ibinukas ng kanyang administrasyon ang merkado sa mga pribadong mangangalakal at bilang kontribusyon ng gobyerno sa pag-alalay sa mga ito, naging aktibo ang pamahalaan sa pagpapagawa ng mga infrastruktura tulad ng mga kalsada, kwarto at paliparan. Gumagayon ng mga palisiya si Macapagal na makaeengganyo sa mas marami pang mamumuhunan. Ang pinaka-importante sa lahat, tumayo ang gobyerno bilang tagapag-endorso ng mga aktibidad na magbibigay daan upang ang mga negosyo na nangangailangan sa malaking kapital ay mapasimulan sa bansa. Kabilang sa mga ito ang negosyong may kinalaman sa paggawa ng bakal, abono at turismo. Ilan pa sa makasaysayang kontribusyon ni Pangulong Macapagal ang pagtatatag ng Philippine Veterans Bank. Ang paglilipat ng paggunita ng ating araw ng kasarinlan mula ika-4 na Hulyo sa ika-12 ng Hunyo. Sa termino ni Macapagal, pinalakas ang aksyon ng bansa sa International Tribunal, kaugnay sa kakapatan na muling mapasakamay sa Pilipinas ang North Borneo o kilala na ngayon bilang Sabah. Noong 1965, muling tumakbo sa pagkapangulo si Diosdado Macapagal para sa kanyang pangalawang termino dahil sa mga akusasyon ng korupsyon at ramdam na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, bukod pa sa patuloy na problema sa kapayapaan at kaayusan sa bansa. Hindi siya pinalad na magwagi sa naturang halalan. Matapos nito ay nag-retiro siya sa mundo ng politika, subalit naging aktibo pa rin sa mga gawaing pambansa. Naihalal siya bilang Pangulo ng Constitutional Convention noong 1971 at nagsilbi bilang miyembro ng Philippine Council of State.
noong 1986. Ang nalalabing lakas ni dating Pangulong Macabal ay ginugol niya sa pagbabasa at pagsusulat. Binawian siya ng buhay noong April 21, 1997 dahil sa komplikasyon sa sakit na pneumonia. Diosdado Pangan Macapagal, ang ika-9 na Pangulo ng Pilipinas. Pangulong Ferdinand Adelin Marcos. Ayon sa naging resulta ng isang pandaigdigang survey noong taong 1995, si Pangulong Marcos o kilala rin sa katawagang McCoy ang lumabas na pinakamagaling na naging Pangulo ng isang bansa sa buong mundo. Matalino, magaling magsalita at puno ng karisma. Iyan ang nakita ng mga Pilipino sa kanya kung kaya't nanalo sa halalan si McCoy noong 1965 laban kay dating Pangulong Diosdado Macapagal. Sa kanyang unang State of the Nation address o SONA, inalatag niya ang kanyang mga plano upang iangat ang ekonomiya ng bansa. Pagsasaayos ng infrastruktura, kuryente, tubig, pagpapatatag ng sistema ng hudikaturan at sandatahang lakas, paglaban sa kriminalidad at korupsyon ang tinutukan niya. Naging maganda ang bunga ng plano niyang ito kung kaya't sa muli niyang pagtakbo pa sa ikalawang termino, nagawa niyang muling manalo. Si Marcos ang unahang Pangulo ng bansa na kagawa nito. Ngunit di tulad ng una niyang termino, sa ikalawang pagkakataon ng pagiging ama niya ng bayan, nagkasunod-sunod ang kilos protesta laban sa kanyang pamumuno dahil sa alingas-ngas ng korupsyon. Ang serye ng demonstrasyon sa kalye ay tinadugri ang First Quarter Storm. Ginamit ni Pangulong Marcos bilang isa sa mga dahilan ang mga kaguluhan ito sa mga kalye upang magdeklara ng batas militar noong September 21, 1972. Sa ilalim ng batas militar, naging epektibo ang pagpapatupad ng bagong saligang batas ng Pilipinas. Mula presidential, naging parliamentary ang uri ng ating gobyerno. Naging daan ito upang manatili ng bansa si Marcos. Sa panahong ito, inilunsad ni McCoy ang pagtatatag ng bagong lipunan. January 17, 1981, binawi ni Pangulong Marcos ang bisa ng martial law at 6 na buwan matapos niyang gawin ito, muling naganap ang halalan sa bata matapos ang 12 taon nanalo si Marcos para sa kanyang ikatlong termino. Noong Agosto 21, 1983, naganap ang isang insidente na itinuturing ngayon ng mga eksperto bilang isang pahina ng kasaysayan na nagsimula ng pagbagsak ng rehimeng Marcos, ang pagkakapatay kay opposition leader Benigno Ninoy Aquino Jr. Isa si Marcos sa mga pinagbintangang ulo ng pagkakapatay kay Ninoy na hanggang sa ngayon ay hindi pa napatunayan ng mga nag-akusa sa kanya. Lumuluban na ang kalagayan ni Marcos sa panahong ito. Tila tinatalo na siya ng kanyang sakit na lupus. Marami ang kumu-question sa kakayanan ng may sakit na si Marcos na manatili sa Malacanang bukod pa sa kabi-kabilang mga pakatan sa kanya at sa kanyang mga crony ng pagnanakaw sa salapin ng taong bayan. Dahil sa lumalakas na panawagan na pagpapababa sa kanya sa pwesto, napilitan magpatawag ng snap election si Marcos kahit pa ngang may nalalabi pa siyang 1 taon sa kanyang termino. Naging katambal ni Marcos sa halalang iyon si Archturus Tolentino at nakalaban naman sila ni Corazon Aquino, ang may bahay ng napaslang na si Ninoy, at si Salvador Laurel. Matapos ganapin ang naturang halalan, nagkakaroon ng hindi pagkakapareho ang resulta ng ginawang pagbibilang ng mga boto ng Commission on Elections o COMELEC at ng National Movement for Free Elections o NAMFREL na siyang akreditadong poll watcher ng halalang yon. Nagkaroon ng malakwakang protesta dahil sa nangyari na naging mitsa ng unang People Power Revolution na natuluyang nagpababa kay Marcos sa kapangyarihan. Umalis sa bansa si Marcos kasama ang kanyang pamilya at nagtungo sa Hawaii kung saan siya binawian ng buhay. Ferdinand Adelin Marcos, ang ika-10 Pangulo ng Pilipinas.